Nagpapanik ka? Sobrang bilis ng puso at parang sasabog. Hipan mo yung thumb mo. Di ako nagjo-joke. Dahan-dahan lang, pinapabagal niya ang heart rate mo. Hindi ko mapigilan. Takpan mo ang dalawang tenga mo tapos sumipsip ng tubig gamit ang straw. Mukhang weird pero legit na gumagana. Barado ako, hindi ako makahinga, sobrang hirap. Idiin ang dila sa ngalangala tapos pindutin ang gitna ng kilay mo ng 20 segundo. Lilinis ang ilong mo. Namamanhid ako, parang kinukuryente, ang sakit-sakit. Huwag mo ipagpag ang kamay mo. I-turn mo lang ang ulo mo pakaliwa at pakanan ng ilang beses. Gigising ang nerves mo sa ilang segundo lang. Umakyat na naman ang acid ko. Parang bulkan ng tiyan, sumasakit. Pag may heartburn ka sa gabi, humiga sa kaliwang side mo. Mas mababa ang tiyan doon kaya hindi akyat ang acid. Tulog ng mahimbing. Nag-freeze ako. Sobrang lamig. Parang nag-shutdown ng utak mo. Pag nag-brain freeze ka, idiin ang dila mo sa ngalangala. Pinapainit nito ang nerve sa taas ng bibig mo at mawawala ang sakit sa ilang segundo. Sumasakit ako, parang tinutusok ng karayom ang buong panga mo. Kusot mo ng yelo ang pagitan ng hinlalaki at hintuturo mo. May nerve doon na nagbublock ng pain signal sa utak. Kalahati ng sakit mawawala. Init na init ako. Parang nasusunog sa loob, hindi ko na kaya. Pag sobrang init, magbuhos ng malamig na tubig sa pulso mo sa wrist. Ako ang karayom mo. Tatarak kita at iiyak ka. Pag babakunahan ka o magpapa-blood test, umubo ka ng malakas habang tumusok ang karayom. Nadidistract ang nervous system mo. Nakita mo rin ako. Follow Pinoy AI Hub para may daily tips and hacks ka na di mo makikita sa iba.